So guys, ito yung dashcam na i-install ko dito sa sasakyan. Hi guys, welcome back sa akin channel, Recent TV Vlogs. Kumusta kayo YouTube? Kumusta mga viewers ko dyan? Today, ang gagawin ko ay mag-i-install ako ng dashcam. Papakita ko sa inyo kung paano ba yung tamang pag-install ng dashcam. Kasi napaka-importante ng dashcam sa ating mga pagmamaneho. Kasi nga nagsisilbing protection ito sa atin. Lalo na sa mga aksidente, sa mga hindi inaasahang bagay. So guys, papakita ko sa inyo kung paano ba yung tamang pag-install at malinis na paraan ng pagtatago ng mga wires ng dashcam. Okay? So, samahan nyo. So guys, ito yung dashcam na i-install ko dito sa sasakyan. I-unbox muna natin kung ano ba tong klaseng dashcam na to, kung magandang klase ba. So, ang tawag dito ay Nextbase dashcams 122 HD. Nakalagay dito is click and go, high resolution screen. And then dito sa kabila, yan, mga iba pang detalye nito. USB cable, suction mount, yung mga laman niya. Okay, so yeah, tingnan natin yung loob nito. Okay, buksan muna natin. So unbox natin to guys. Okay, right, mga papel nya. Ito yung quick start guide. Meron siyang kasamang micro SD. Oh, it's 32 gig. Nice one. Nice. Then pang ibang laman na to. So ito yung power cable nya. Ito yung, I think this is suction cup. Yan. Then kasama to USB cable pang lipat ng mga videos, 3M sticker, pandikit. Oh, meron din siya nitong prying tool. Yan, para maisuksok mo yung mga cable sa loob, sa mga dyan. Okay, so dapat wala siyang makitang cable na nakalaylay dyan guys. Okay, so the last one. Okay, ito yung pinaka camera nya. Alright, ito na nga guys yung aking pinaka camera. So yeah, maliit lang siya. Ayun. Okay, dito yung power USB port. Dito naman yung micro SD, lagay na micro SD. Ito yung ibang menu nya, at ito yung navigation nya, menu mode. Okay, malamang ito na rin yung ating pinaka power. Yan ang pinaka power nya. So okay, kabit na natin guys. But bali ito na lahat. Yan, kakabit na natin. Meron siya micro SD, suction cup, yung pinaka nilalagay niya. Yan.
camera, and then cable. Okay, it's a micro SD. Yan. Yun. Yan, ayos na, kapit na siya. Then next, okay, and then dito, ooh, that's nice. Okay, so mangyari dyan guys, magiging ganito siya guys, something like that. Alright. Okay. Ngayon, ito na yung assembly niya guys. Tinikit ko na lang yung 3M dito. So, magiging ganyan siya. Okay. Yan guys. Yan na siya. Okay. Ngayon, kakabit natin tong kable. Okay. So, dapat to, hindi to lalaylay dyan. Dapat nakatago siya. Yan, medyo hassle lang guys mag video ng ganito. So, papadaan natin to guys dyan. Dito, dyan, sa ilalim. Nakapasok naman natin siya dito sa goma na to. Dito may nakasiksik siya dito so, tapos dito sa ilalim dyan, tapos ito na siya saksak natin. So, try natin pandarin.
setup ng dashcam. Yan. Punta dun. See? Wala siyang kalat. Wala siyang kable na nakalitaw. So lahat siya nakatago, guys. Okay. So yan. So yan, guys. Pinagpawisan ako. Isa na namang DIY at tips sa inyo, guys, kung paano ba mag-install ng dashcam ng malinis, ng walang nakabitin na mga kable. Madali lang naman, guys, eh. So kung medyo na gugulan din kayo or may mga question kayo, meron namang manual. So go check and read the manual or instruction. Okay, so yan for now ang aking content para sa inyo, guys. So yeah, God bless and bye-bye.